So ayun mga katiga, wala na yung cover. So far, ganito pa lang yung nakabot kong stage ng mga pagbabaklas. Hindi ko pa nabaklas. Ito lang tuluyan yung tangke. Hindi ko pa naiwala yung mga post niya. Hindi ko pa nasusubukan tanggalin yan. So, pero ngayon kailangan natin siyang tanggalin para dun sa palitan natin ng fuel filter. Wish me. Sana maging okay pag may balik na natin, hindi magkaroon ng problema. So ito mga kapiga, yung ilalim ng tangke. So itong dalawang hose na to, breather lang siya eh, yun. Check mo, ganyan. Diretso lang siya dito sa pababa. Ang dulo niya is ito yung dalawang hose na to. Ito yung dulo niya. So feeling ko okay lang naman tong hugutin. First time kong paghuhugutin tong mga kakabit na hose dito. Yan. Ayun, so okay. Ayun. So breather lang talaga siya. Ayun yung next na tatanggalin natin is ito. Ito. Ayan, itong sa fuel pump. So hirap i-focus kasi mag-iisang kamay lang ako. So balik ulit doon sa dati. Pakita ko na lang mamaya kung ano yung tsura niya pag nabaklasan natin. So hirap yung baklasin, hindi ko alam paano siyang tanggalin. Sa fuel pump kasi hindi siya dito sa baba. Paano yung lock niya? So ayan mga kabi, natanggal ko na siya. So medyo hirapan akong tanggalin pero hindi ko naman siya nasira.
medyo nahirapan akong tanggalin tong, hindi ko alam kung paano yung diskarte. Oh my god. So, subukan ulit nating tulak. Ano ba? Start tayo ulit. So ayan mga kapiga. What? Okay. Ito siya, napakarumi niya. Medyo ayan, may graba-graba na. Mga graba-graba na siya. Ayan. Mga graba-graba na. So, na natin yan. At tingnan nyo yan mga kapiga, kung anong meron sa loob. Ayop, hindi ko pa nasalo. Pero meron siyang tsangaw. Visit. Sablay hindi na nasalo. Meron siyang tsangaw. So ayan mga kapiga, ito siguro yung sinasabi nilang o-ring na kailangan di palitan, pero hindi pa naman siguro. Obra pa naman siya. Ayun. Meron siyang o-ring dito, tsaka meron din siya dito. Ayan. Linisan ko lang. Then siya pa rin yung gagamitin muna natin. From shining through, it's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. So, mga kabiga, see the difference. Yeah. Napakarumi niya. 24,000 kilometers na yung natakbo ko. So, yan siya. Yung itsura niya ngayon. Talaga napakarumi. Linisan ko rin siguro itong o-ring na to. Or siya, madali lang naman pala siyang ilagay. Yan lang siya. Suswak mo lang. Pasok mo lang siyang ganun. Ito. Pasok mo lang siya dito.
Balik natin ulit yung mga connection. Balik lang natin. Pinaglalagyan niya yung mga wires. So, ayan.